Basta manganak ka ka. Dato nanti ka sa ospital na. Dali. Very good. Okay, sit down, children. Gusto niyo bang marinig ang bagong kwento natin ngayong umaga? Okay. Eto, ha? Alamat ng lansones. May paniwala noong araw na ang lansones ay hindi kinakain. Walang mangahas kumain sa prutas na ito dahil may lason daw at mamamatay ang sinumang tumikim nito. Sa alamat na ito, inilarawan ang naging kapuluhan ng lansones sa buhay ng ating mga ninuno. Isinalaysay nito kung paanong nakatulong ang prutas sa mga tao sa panahong ang lahat ay dumaranas ng gutom. Sa pamamagitan ng alamat na ito, naipaliliwanag din sa mambabasa na ang salitang lansones ay may kaugnayan sa salitang lason. Mababasa sa librong ito kung ano ang mga nangyayari bago natutuhang kainin ng mga tao ang popular na prutas ng lansones. Isang prutas na dating may lason. Dinatnan nilang kumakanta ang mahiwagang babae habang palutang-lutang sa hangin. Maya-maya pumitas ito na lansones at kumain. Oh, wait, Ma! Perla, hindi mo nalagi ka. Kaganin na lang nag-contact mo si Elmer. Oo. Oo, pero huwag mo ka mag-contact. Hindi makisuod sa ako. Oo ba? Kailan naman eh, Ma'am? Kuan to agad na si Ferrer sa ospital. Nagbati na ko ito. Kasi dalang natingan Oo, dito. Makaroon maligadlawa. Hindi pa akot. Bakal. Ya, mauta, nagkuha na ko ng JP o ni Jinjin. Kaya base, guapas ka sa ospital. Oo, Ma'am. Guapas ka sa ospital. Oh, sige mo. Ay, kanit, Ma. Ikaw na lidain na palihog mga sa ato ka na ako limabutan. Ka ako mo diretso na lang ko. O, nala, sige kay. Kapiton sa nagod sa si Jinjin o si JP. Ha? Tabang itaog ang po, Ma. Parang kang simple. Maayo lang tayo ang pagpanganak. Kanunay kong nag-ampo para libog sa ako mga ako, Ferna. Salamat, Ma. Sige, Ma. Oh, Ma, asa kitong ospital, ha? Ay, uy. Kalit siya ba ni bataa, uy? Pantuson tag maayo. Unsa man ka, oy? Kabaan ka sa anghel. Ano mo nang balikaso ng bata? Hay, mas mayo nga pag-ampo na kaysa magsigag pamalikas niya para di ka maglisod yung pagpanganak. Ang ambi, mura magbabugtong akong gininhawaan, uy. Kung maggahi siya. Sakit na kaayo. Bisit bataa, uy. Bisit. Sweetheart, please, gusto na. Ayaw na si pagulbul ko nuliha. Mas maayo pa mag-ampo na lang ta. Nga, di ka maglisod sa iyong pagpanganak. Okay? Sweetheart, ang akong blazer. Naibilin ba sa CR? Palihog ko kwa, abi. Sige. Okay ra ka dire. Sige ha? Bisit ba ni mo, uy? Jinjin? Nagyapad ba ng akong nga nagsilig tan-o ni mga paso-paso dito eh? Naunsa ka man? Lang. Nanganak, nakaha, simple. Oh, nga nagkapangutanag man, ana? Gayod lang. Gusto lang dyan kay Bao Jinjin. Masab na makadawat yung update, oy, gikan sa ospital. Wate ay tawag ni mo, Elmer. Nakadungog dahil ka na eh. Nalitawag si Daddy ni Lula. Wala. Wakadungog, Jinjin.
So, what itawag si Daddy? JP, ikaw ha, di jud magpinulusok ko ha. Bad baya na, di jud malipay anak God. Oh, sorry, Nay. Ayaw, sorry, Nanay Jinjin, oy. Adto ka ngayon, sorry, God. Nakasabot ka sa gusto ni Jinjin, JP? Lula. Sorry, God. Sorry, Nay. Sorry, Lola. Very good, Jud JP, oy. No, Lola, no, very good, Jud JP, no. Aper lang tanin niyo, be. Aper. Cause it's too much. Yeah, it's too much to be something I'm not. I'm a fool. Cause I just can't get Nya, enough. sweetheart. Kung saan may gisulti sa check up mo? Layo pa ko no. Dugay pa ko no kung mga anak. Oh, mao na. False alarm dito ganina. Sa'yo, kaya nangyari day? Sa mga bata, pantuson ako. Ikaw yun. Sweetheart. Saan ka kung mapauli ng sata? Mga sa'yo, kaya ni Ari sa ospital. Unya, sakit naman kaayo. Ang tuso na ng juday ko ni. Niya ka sa buhok. Rilso ba ni bataa, uy? Pagtulog pa lang, sakit na kaayo. Pantuso na ta. Gawas na, sakit ng gihapon. Shing, ayaw ko nang siligit na mo diha. Tumugulang ka na mo nana. Asa man dis na mga kadugay ba ito niya? Basti, nagpalit ako sa mga kinanglanon. Mga toiletries. Kung ano pa. Yan, sa man. Ito ka gusto mong sulod sa labor room? Diri ako eh. Maglakaw-lakaw. Di ko dito. Di may tsulang mga naon dito. Bisit ng bataa eh. Kalagot! Shing! Ito na ko na, Lola, asa di ito si Nanay? Butang. Ingon man siya kasi kuwaon. Lula! Maon ni ako. Ikuha ako kwarto JP. Rosaryuhan. Gusto pinpin Lola. Rosaryo ta ninyo. Arong dali ra gawas anak Shingfern. Pariha sa una imo gibuhat Lola ba? Nag-rosary ka ato. Dayon ingon ka. Ikatulong misteryo sa kalipay mao ang pagkatao ni Jesus. Dayon guwa dayon JP. Burit na siguro na imo na uy. Basig maingon na sad ka, ikanang anak na ako. Pataka lang kagyaw-yaw. Ay, sorry nanay Jin JP. Kabaw bitaw ka. Tarded jud nanay Jin jud. Ingon ka na, dili ka retarded. Tarded lang sa nanay Jin. Uy, karon. Unya na lang dili tarded nanay Jin ha. Maglibog yun ko ni Nanay Lula. Uy, di ko kasabot niya. Ingon siya ganiha, dili siya retarded. Nga karon retarded na sad. Retarded yun si Nanay Lula, no? Di lagi retarded nanay Jin JP. Pero retarded lang sa nanay Jin ron. Nay, uy, naglibog na ko. Ano na, gusto na. Ayaw na mapaglaki sana. Mag-rosaryo man ka, ta. Ato na sulan. Ikay lid sa rosaryo, ha? Jinjin. Ana, sige na. Kibaw di ay si Nanay Lula. Sige, ikay lid sa rosaryo. Sige na, magsurado. Rosaryo na ka. Dali na. Tudluin ako sunod Lula, ha? Ako na lang tudlo ni mo JP. Kabaon naman ko rosary. O, Nay, tudluin niya ako, Nay, ha? O tudloan jud lagi tika, promise. Lola, unsa gani karon misteryo Lola?
kalipay. Nga kalipay. Parihan jud ato nagrosaryo na. Dali na. Misteryo dayron sa kalipay.